Hello. The chicken sandwich war. Salamat. Hi, Divos Explorista. TV ni Arts. Hello, sis. Wait lang. And bigyan kita ng jacket, Divos Explorista. Ayan, shout out. Have a blessed Sunday. Sunday pa lang kasi dito. Ayan, magbaba lang kayo ng bahay, guys. Or just type Ilocana. The King of Glory, the King above all kings. This is amazing grace. This is unfailing love. That you would take my place. That you would bear my cross. You laid down your life. That I would be set free. Oh, Jesus, I sing for all that you've done for me. Who brings our chaos? Hello, Borge. Hello. Yes, sis. Have a blessed Sunday too. Pwede pababa ng Premier Host? Pwede lang po. Pwede. Ayan. Patamsak daw po sa Premier ni Borge, guys. Natusok ko kanina, Borge. With truth and justice shines like the sun in all of its beauty. Ayan, magtusok-tusok lang kayo dyan, guys. Baba nyo lang po yung mga bahay nyo. Uy, salamat, Borge. Thank you. Sige po. Baba mo po yung bahay mo dyan. Ayan. Tusukin ko. Ayan, pang-lima po ako. Ayan, Supernatural, The Dark Side. Kusta? Nakita mo yung yung na-play ko sa'yo nun? Pinost ko sa sa community. Okay, welcome po. Ayan, magbaba lang po kayo ng bahay nyo. Or just type Ilocana. Ayan, patamsak din po sa nasa taas.
Hello, Taro Bubble Tea. Hello, sis. Ba't hindi ka pa natutulog? Set free. Oh, Jesus, I sing for all that you've done for me. Oh, Nandito ako nakatago. Tusok ko sa premiere mo, kapatid Birds TV. Dikitan ko na din, pabalik na lang, sabi ni di Boss Explorista. Ayan, magtusukan na lang kayo guys. Magpalitan kayo ng tusok dyan. Ayan, 3 million in the house. Hello. And I simply come. Just to be something that is worth this love. Loving you more than a song, for a song in itself is not what you have. you search much deeper within. Through the way things appear, You're looking into my heart. I'm coming back to the heart of worship. When it's all about you, It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I've made. 'cause it's all about you. Yes, it's all about you, Jesus. Oh, it's all about you. King of endless word, No one can express how much you deserve. And though I'm weak and I'm poor, all I have is yours. Every single breath, I bring you more than a song, for the song in itself is not what you have heard. you search much deeper within. Through the way things appear, You're looking into my heart. dan sa nakapinhost sa Kalimbang. Heart of worship. Ayan, magmahalan kayo dyan, magbabahay ng bahay nyo. HCFL, hello. Thank you for coming. You can now drop your link. Wait, I will going to give you jacket right now. 'Cause it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm coming back to the heart of Worship. when it's all about you. It's all about you. I'm fine. Have a blessed Sunday to you. HE or home cooking is right. Yes, it's all about you, Jesus. I'm And- sorry, Lord, for the things I made.
'cause it's all about you. Ayan. Please, connect, guys. It's all about you. I'm hiding. From India, Hoshi. You're from India. Nice to meet you and thank you for passing by. It's all about you. Thank you for visiting me. Thank you, 7 million in the house. Murder for me on that cross. Accused in absence of Thanks, host. You're welcome. Tries to make sense of it all. I know that your love breaks my fall. Scandal of grace, you died in my place, and my soul will live. Oh, to be like you, to give all I have just to know you. Jesus, there's no one beside you. Forever the hope in my heart. Please, do thumbs up the link in the up. The power is as dead as my sin. The cross has taught me to live. Mercy, my heart now is in. The day in its trouble shall come. I know that your strength is enough. The scandal of grace, you died in my place, and my soul will live. Oh, to be like you, to give all I have just to know you. Jesus, there's no one. Thank you, 7 million. Thank you so much. Forever the hope in my heart. You can drop your link and then you can connect to each and everyone. Because of you, Jesus, it's all. Because of you, Jesus, it's all. Because of your love that my soul will live. On to be like you, to give all I have just to know you. Jesus, there's no one beside you. Forever the hope in my heart. Oh, not to be like you, to give all I have just to know you. Jesus, there's no one beside you. Forever the hope in my heart. Forever the hope in my heart. I stand before you now, waiting next to you. I have heard of the majesty and wonder of you, King of heaven, in humility I bow
as your love Hello, Auntie Pilipina. crashes over me, crashes over me. For you are for, you are not against. Good morning. Good afternoon. Hi, Big Gets Canada. Hello. Thank you so much. I heard you calling my name. I have heard the song of love that you sing. Oh, Ayan, just drop your link, guys, or just type Ilocana. beyond the shore into your grace. Oh, your grace. I'm bored. That's why. Pass away, crashes over me, crashes over me. For you are for us, you are not against us. Champion of heaven, you made a way for all to enter in. Ayan, please connect, guys, to Big Gretch Canada. Thank you so much. You make me great. You call me out beyond the shore into the wave. You make me brave. You make me brave. James Gipe, hello. Thank you for the thumbs up. Bakit hindi umangat tong thumbs up ko? You make me brave. Kanina pa yan natin, You make me brave. You call me out beyond the shore into the waves. You make me brave. You make me brave. No fear can hinder now the promises you made. Oh, you make me brave. You make me brave. You call me out beyond the shore into the waves. Oh, you make me brave. You make me brave. No fear can hinder now the Thank you so much. I should love. Lay back to lay. Crashes over me, crashes over me. You are for, you are not against us. Champion of heaven, you made a way for all to enter. Oh, we enter. Thank you, 8 million in the house. Hello, Kapsat Rapelia. Salamat sa pagbisita ulit. Hello, Ethan James. Hello, Sisi. Salamat. Jabhar Sama. Thank you. My friend, you breakfast. Ayan. Yeah, I ate already my breakfast. Hello! At Harang, welcome Kapsat. Tamsak dan, Harang, sabi ni Ate Jubita. Thank you, Mami or Ate. Ayan. Ayan, shout out naman sa inyo dyan. 8 million in the house.
Thank you, 9 million in the house. Thank you so much. My dear, at the premiere me. Yung oras, ate. Na-frozen to yung laptop ko. Ha. Kung na ng Pilipina. Ayan, 8 million. Ayan, guys, patamsak po sa premiere po ni Ate Jubita, guys. Thank you. Ay, nakatamsak na pala ako doon nating. Ayan, premiere niya po, 3 days pa po. March 17 pa po yung mag-start. Ayan, patusok na lang po sa kanyang premiere. Guys, thank you so much. Sked pa lang, Ading. Oo nga, ate. Ayan, thank you so much, Donna B. Thank you, Sisi, sa pag-share. Thank you. 7 million in the house. Thank you po. Hello, Sis Donna B. Hello. Thank you so much sa BG. Matulog ka muna dyan. Your presence, God. Oo, Sisi. Matulog ka na dyan, sis. Don't worry about me. I'm fine. I'm just bored. Thank you so much sa 7 million in the house. No place I'd rather be. No place I'd rather be. No place I'd rather be than here in your love, here in your love. No place I would rather be. No place I would rather be. No place I would rather be than here in your love, here in your love. Your sweet, precious love, Jesus. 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 Your sweet,
slow to be overcome by your presence. Your presence, freedom in your presence. Oh, Spirit, come. I see your face in every sunlight, the colors of the morning light. Your eyes, the world awakens in the light of the day. I look up to the sky and say, you're beautiful. I see your power in the moving night, where planets are in motion and galaxies are bright. We are amazed in the light of the sky. It's all proclaiming who you are. You're beautiful. Thank you, Ate Sabiji. Ayan, nakapin na po yung premiere mo, Ate. Ate ganda. Nakapin po yung premiere nyo dyan. I see them hanging on every tree. You bled and then you died and then you rose again for me. Now you are sitting on your heavenly throne, and soon we will be coming home. You're beautiful. When we arrive at eternity's shore, where death is just a memory and tears are no more. We'll enter in as the wedding bells ring. Your bride will come together and sing. You're beautiful. When we arrive at eternity's shore, where death is just a memory and tears are no more. We'll enter in as the wedding bells ring. Your bride will come together and we'll sing. You're beautiful. You're beautiful.
You're beautiful. Ayan, nakatamsak na daw sa premiere mo si Auntie Filipina. Kabsat Yugita. You're beautiful. Even when I cannot see you. Ayan, hello sis. Hazel, tamsak sa'yo sis, kumusta? Okay lang sisi, ikaw, gusto mo makyat? Ayan, patusok po sa premiere ni Borge, guys. Pinalit ko lang yung premiere ni Ate Jubita Borge. Para maipin lahat. Good to me, I'm faithful, always faithful. Even when my faith is tried, you're providing. Even when my flesh makes it, you're the strength when I away. Even when I run away, you will wait for me. 33 minutes pa lang sis. My soul will sing hallelujah. You are good to me. You are faithful, always faithful. Ayan, 6 million in the house. Hello. Everything I wanted, everything I needed is found in you, God. Everything I wanted, everything I needed. Everything I wanted, everything I needed is found in you, God. Everything I wanted. Hindi ko alam sis kung anong oras mag-end. Depende. Everything I wanted, everything I needed is found in you, God. Everything I wanted, everything I needed. My soul will sing you are faithful. My name is Austin Holbrook.
saka ikaw ay ako nangangamba, basta ikaw ang kasama ko. Kahit kailan ang sasampakin ay may sundanan ang naawitan, ikaw lamang. Kahit kailan di ka nakulang, biyaya mo sa akin laging daan. Ang pag-ibig mo sa akin walang hintay, ibig mo ako noon. Ang sasampahin ang balik ay sumiranin mo ang naawitan, ikaw lamang. Biyaya mo sa akin laging daan. Ang pag-ibig mo sa akin walang hintay, ibig mo ako noon. Pag-iroon dakilakan tapat sa dalangin ko. Matagal na yon. Walang katapusan na pagmamahal mo. Walang pinipilit ang puso mo. Kahit kailan di ka nakulang, biyaya mo sa akin Laging laan. Hello, Sis Florena. Tamsak sis, daan lang nasa work kasi. Ayan, thank you, sis. Salamat sa iyong pagdaan. Thank you, thank you. The reason I love using StreamYard, well, that's easy.
kagandahan. Nais kong manahan sa piling mo kailanman. Ang ibigin ka ang siyang nais ko. Ang sandahin ka, ang siyang ko, hindi nalalayo, hindi nalalayo, ang mga ko. Ano po ba yung pangako niyo, sir? Isang pa po, nais ko na basta ang iyong kalandanan. Nais kong manahan sa piling mo kailanman. Ang ibigin ka ang siyang nais ko. Ang sandahin ka, ang siyang ko, hindi nalalayo, hindi nalalayo, ang pangako ko. Sa piling mo, mapapawi ang pangamba. Sa piling mo, lubos ang pag-asa. Talag ay umaaga. Sa piling mo, sa piling mo, Ano yun, sis? Sa piling mo, talag ay umaaga. sa piling mo. Pag-asabi sa dada. You're welcome. Ang bilis ng oras. Wala yan, fake. Hindi yan, sis. Wala yan. Nakuha ko lang, sinave ko lang.
Salamat, 8 million. Hello po, Kuya Prime Names. Hello, hello, hello. Kumusta na, Kuya? Ayan, may ano ka na. May ano. Ayan, have a blessed Sunday, Kuya Prime Names. Thank you so much, 8 million in the house. Pilipina, baka pwede po padikit ko, maliit ko bahay, sabi ni Prime Names. Maliit pa daw yung bahay ni Kuya Prime Names. Ang ano lakay. Baka dikit na si Auntie Pilipina sa'yo, Kuya Prime Names. Ayan, from Canada si Kuya Prime Names, guys. Ayan, 8 million in the house. Hello. Ayan, nagbaba ng bahay si Kuya. Premiere po sa taas. Thank you so much. Oo, sis. Di ba nagkita ko sa'yo kaso busy ka? Kaso may kausap ka sa phone. Ayan, 8 million guys. Thank you so much. Ayan, Hazel, laak, baba ka ng bahay. Ayan o, binaba po ni Nightbot po yung bahay niya. Ayan, 9 million in the house. Hello. Ay, Auntie Pilipina, nasa baba ka pala. Hello, everything. Ayan, 7 million in the house. Kasi, kayo ga nabili po. Boring sila ipan. Kunyari.
pala nabisi talaga ako kasi may Ayan, 7 million in the house. Si Trixie naglalambing. Ay, na-board ka man ay. Ha? Ay, na-board ka man. Neurosibikan. Ayan, cinnamon rolls ba yan? Ayan, 7 million. Hello. Anong oras ka natulog kagabi? Maaga, 11. Ha? 11 or 11:30. Oh. Ayan, tapos nagising ako 6:30. Basta, ano-ano, paputol-putol. Eh, tulog pa yung mga karoba mo dyan. Palapalon na kata. Hindi. Nandun naman sa kwarto, nandito ako sa living room. Yung maririnig dyan na. Saan ka nga sa audita? Hindi. Wait lang nga, agbranak man tagpakita. Basta. Agbra. Maulawak si ma'am. Wait lang. Ur-ur. Diyan ka muna, Trixie. Ikaw muna mag-host, Trixie. Naghihilik pa yung mga kasama niya, pati aso, oh. Sabi ni Hazel Laak, pwede ba ka lang po balikan kita mamaya? Watch ko muna video mo at Prime Names. At Prime Names. Thanks din, sabi ni Hazel. Ya, muulan na naman dito. Ano? Ayatan na? Atayatan kita ko host. Yan, nagtangkonan. Sige. Pay mano, ilan na ang bananas mo, Prime? Iligit ko yung ninja ko sa'yo. Saka uupo yata ito. Ang masakit ang pagi-pagi. Mabawasan kaya yung views ko last night, yung maliit pa lang bahay ko po. Oh. Sige, iparenovate natin yan para lumaki. Lakihin natin. Wait lang. Hindi na ako hindi na ako mag-iiwan ng bakas i-add ko yung dalawa kong ninja. What? Isip mo. Malaki na bahay ni Kuya Prominence. Ba't nag-e-echo pa naman? It wasn't me. Yes, it's you. Ano natin? Ganda natin.
ano natin. In the house. May umakyat ba? Baka hindi ko nakita. Bakit mo yan si Prime mo? Namin na Prime. Saan na si Borge? Hi, sis Nadia ka na. Thank you, thank you, thank you. Shout out to everyone. Sabi ni sis Nadia. Shout out to you, Nadia. Hindi ko minessage si si Borcio. Nagkaturog kaya siguro. Ayan, 7 million guys. Thumbs up ko sa premiere ko bukas. Sige, balapag mo dyan, Sisi. Para i-change ko sa ipipin sa taas. Host, DJ lang ako. Sige, sige. Wag lang DJ, kuya. Nagdakol kaya ang laki na ng bahay ni Prime Names. Sabi niya, maliit pa lang, mas malaki pa. First thumbs up dan po, sabi ni Nadia. Sige lang, Sisi. Ilapag mo yung bahay, yung premiere mo dyan para ipipin ko sa taas. Prime Names, dating dikit na pala ako sa'yo, sabi ni... Oo, nadikitan mo siya sa bahay ko or bahay ni Jen. Ayan, patamsak po sa aking premiere bukas, sabi ni Sis Nadia. Ayan, patamsak po. Ayan, pipin po natin sa taas. Ayan, ipalit-palit lang natin para mabigyan po ng chance na maipin po ang kanilang mga bahay. Ayan, pang 24 po ako, Sisi. Natusok. Di ba sabi ni RJ last night na, ay, puro loading na ito. Ano? Si RJ live ng alas 6 sa kanila doon sa Canada. And then? Aga Alas 6 ng umaga? Ngayon? Kanina. Di ba time change na. Hindi ko lang alam. Daylight saving nag-start now eh. Ayan, shout out naman sa inyong lahat yan. Sa baba. Red ng damit ni Kuya Prime na. GLS ko, views ko last night, 60. Tapos, kaninang umaga, nabawasan ng 5. Nagpabawas. What the hell? Oo, nagbabawas nga ng views ng ng tawag dito. Sabi ko nga, kukunti na nga lang ng views ko, mabawasan pa. Nakakaba naman ng video niya. Puro LS man to. Karamihan. 8 minutes and 9. Nice. Yung 8 minutes up. Nag-LS din pala si Prime Names. Oo naman. Nadia, dan po ako sa iyo, adobo, sabi ni Kuya Prime Names. Next, bongga ang ang intro. Hello. Mga bro at sis, Prime Names. Nandito po tayo sa backyard namin. Ayan, nakikita niyo po yung basketball court ko. Punong-puno ng busnaw. Ito, yung nangyayari sa backyard. Yan po. So, di ba? Hindi nagagamit ang backyard dito. Yan. Sa hindi po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe Prime Names. Ayan, please click the notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga video. Ayan po. Nagpapakita ko po sa inyo yung aming backyard. Ayan.
Ganito po yung nangyayari sa backyard dito sa mga motoplex. Karamihan. Pag malaki ang backyard mo, kapag dating ng snow, hindi mo nagagamit. Ayan po. May basketball court. Hindi ka naman dahil punong-puno ng snow po. Ayan. Meron din po doon sa may nakabakod na yun. Ayan, pa-share Na naman maliit, sa may yun ang community guys, yung ating LS. iba-ibang gulay, iba-ibang pati rin po rito, mayroon pong konting balag. Ayan. Pero Hello, pagdating ng Kapsat Buds winter, Lifestyle. hindi po yan nagagamit. Uy, may palipad si Ayan, hindi po Kuya. nagagamit yung Behind the yung scenes, ating sabi backyard. niya. Ayan, ganyan. Uy, Pag salamat snow, boys. Yun, no? ang dito, malakas Ay, na ulan pakapi. ng snow. Ayan, yung bandera ng sa likod. Napaka po ng backyard. Sayang po pag winter. Pag nandito ka sa Canada. Halos nagiging po yung ng snow. Ayan, ganyan. Ilang buwan din po yan. Yung mga mag-umpisa yan ng October, November, December, January, February, March, April. 7 months po. 7 months po na ganyan. Naka po yung Kaya nga po kung sinasamantala Yan, namin ang dikitan ko na yan si ng winter. Ay, pagdating ng summer. Pagdating ng Kamsat- summer, sinasamantala namin magtanim ng mga gulay. Kapsat Buds Lifestyle, thank you, Ayan. Para Kapsat. at least, bago tiglagas, yun, titirahin na naman namin. Ay, tirahin. Gulay. Tirahin talaga yan, So, Titirahin na yan. namin dito. Ang summer namin dito. Motoplex. May hanggang May, malamig pa. June, July, yun na. Dire-diretso na Tirahin na. konting ng mga Salamat po sa dumikit sa maliit ko na bahay, sabi ni Kuya Prime. Maliit ko ba yung bahay? Mas malaki pa nga ang bahay mo kaysa sa akin. Ng bahay namin. Yun po yung port yan. Day off mo ngayon na, Prime? Halos hindi mo Kuya. magagamit. Yan, meron din po Kuya, sa kabila. kuya lang ang Ayan, makakuya. swimming pool po yun. Ayan, sa kabila, swimming pool. Dito, may swimming pool sila pero hindi rin po nila magamit dahil nga, ayun din. Yung blue na yun, swimming pool din po yun, yung bilog. May swimming pool din po sa kabila. Halos lahat dito hindi nagagamit ang backyard pagdating ng winter. Dahil sa ganyang sitwasyon, punong-puno ng yelo, yung mga lamesa na lang po, na-stock. Ayan po. Kaya napaka-worst din ng hindi rin yung worth it ang snow pag dating Opo, ng Sunday Family Day, sabi niya. winter. Kaya sa una, maganda. Family day niya, may work yung asawa ko rin. Maaga kanina pumasok. Totally, kung hindi lang nag-winter dito, ang yaman ng mga farmers. Nakalatid na din ang work schedule niya. Ng canola. Na rin siya, 7 o'clock na siya. So, Sa sobrang ganda ng Ayan, lupa patusok po rito, sa premiere ni Sis Nadia po sa taas. halaman. Thank you. yan ba yung natusok ko? Iba yun, Iba. Iba. Ng summer po. Lahat ng farmers, sige, Iba-iba. hanggang po sila. Ayan, Profit 6 sila million ng in the tani house. Thank you so bago much. yung winter. Pero pag ganito na winter, wala na. Stuck na po yung nila, lupa nila. Kaya nakabilib din. Ang laki-laki. Kahit karya nga yung rito taniman. Kaya lang pagdating ng winter, ganyan. Lalo na doon sa Manitoba, sa pinanggalingan ko sa Nipawa, Manitoba, puro farm po doon. Mountain Tatay ko po Ilocano, farm, taga canola, Ordaleta, sabi niya. tatas. Halos sinaapura po nila pagdating ng Taga-Ordaleta. Taga-Tayog ako. po nila. Ilang Ayan, buwan. taga Pangasinan Ganun din po yan yung si mga Ante. baka. Kaso Yung tayog, stock nila. tayog daw. Nagro-rolyo-rolyo po sila ng mga pagkain ng baka para po Pero ikaw kuya, pagpakain sa hindi ka baka. talaga magaling Yun, ko lang po yung mag-Ilocano? information na ganito ang nangyayari sa backyard namin. Halos yan. Dan po sa nakapin, Kabsat. Thank you, Kabsat Buds. Thank you so much. Ayan, magbaba lang kayo ng bahay mo or just type Ilocana. Kahit na makapag-shoot ka lang ng pagpapawis. Nagutom Yan, ako taba na tuloy. nga lang, sa hindi napaka naman po na yan. Tingnan niyo naman po yung mga puno na yan para na lang tulog, di ba? Kikita niyo yan, information na yan. Makikita ko rin sa inyo pag paano tumubo yan.
Ayan, Totally, patusok. pinakita ko sa inyo yung Dami sa mo may naman vlog ko na Premiere, una, ano, Birds yung TV. information ng Ayan, patusok ulit po sa paano Premiere ni nalalagas Birds, yung dahon. guys. Transfer yung ano po. Ayan, makikita nyo po doon sa unang vlog ko. Dito yung mga nangyayari na ano sa Ipawa, yung dito sa ano sa Canada. Yung una yung pinakita ko yung harap, yung binidyo ko nung nakaraan yung harap Yan, ng bahay natin. nagtamsak na ako Sa kay pagpapalo Nadia. ng snow. Yan, pinakita ko sa inyo po yun. Ngayon dito naman sa backyard kung paano sa ano yung mga Done na, Birds. backyard Done na ng po mga ako. rito pagdating ng Guys, winter. dami pang snow dyan sa kanila. So dito, sayang. Ayan, may Prime names on the way po, sabi ni Kapsat Badge. May naliligo to sa swimming pool. Salitaan namin sa bahay, Bisaya at Ilocano kasi nanay ko waray at tatay salita Ilocano. Ah, mix na rod. So, marunong ka din mag-Ilocano dyan. Oh. Kaya nga nag-Ilocano eh. Sige po. Nag-Ilocano ba? Hey man, you want beer? Yes, Bisaya at Ilocano. Jai di Bangir. Yan, ano po, lagi po tatandaan na huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, Prime Names. Sa lahat po na hindi po nakakaano sa akin, please click. Bakit pinangalanan mong prime names? And salamat din po sa aking mga Explain mo. Sa ano sa akin, Matadors Vlog, Papsi TV, Madam Gladipool, Silinggagan, Matchber Vlog, my mentor, Baklang si Chismosa. Wow, may mentor pa si Koy. Yung mga hindi po nabanggit, lahat po kayo ay ano, Team Dragon, Team Kemarut, Team Solid. Dami pala niyang team eh. Lahat po ng- Wala, ang laki ng bahay niya eh. Maraming salamat sa walang sawa niyo pagsuporta kay Prime Names. At saka po Prime yung Names. aking kaibigan na si Oh, Erwin yes. Poison Bakit na may Kuya e-make. Prime Names nasa Vlog Team na Solid siya, ka din? No, Nandun po. din Saka kami yung eh. aking brother na si Primi- Tino Australia. Primitive, Tino sa Australia. Don't Primitivi? forget din po sa Primitio. Primitibo. Dimensyo. baka sakali po naman Niminyo o Nimensyo yan? Tino sa Australia. Ayan po. Maraming salamat po. Sana po mabigyan po kayo kung ano yung nangyayari sa mga May backyard. pinsan Kuya, ang naman bilis. ko. Ang bilis oh. Naka 1 hour na ako. Ang pangalan niya is Primitiva. Napaka. Alawi doon garudan. Yan, natamsakan ko na si Nadia. Ayan, 7 million in the house. Ay! Labhan lang. Harang. Ayan, tago ko muna. Hearing, pipiyang. Puro loaded Ayan. na lang. Ayan, magdikit-dikitan lang kayo dyan. 8 million in the house. Ayan po, pa-help po si, si Clarence. Hawak ko yung kay Ronald eh. Inayos kong daming ang dami pala kasing doble-doble kasi ang upload. Ayan, thank you so much sa 9 million in the house. Thank you naman ng marami. Sino ang susunod ko? Si Buds. Salita mo'y panghahawakan ko. Ito na lang pagkain. Thank you din, Kuya. Hindi pa tulog si Ronald. Hindi ako yan. What the hell? Inayos ko yung channel niya, kaya ako yung nag-BG-BNG. Si Ronald. Ako yan si Ronald, si Kabsat. Wow, nakakagutom.
Tingin niya lang ano, Nandito sa Amerika. Nandito sa Amerika si Ronald. Hello, Kapsat Boy Bagsik Channel. talaga lang Ayan, yan. nakita na kita Boy Bagsik. Ayan, from Team Oita. Ayan, thank you, thank you. Boy, bagsik ko na. Bagsik na bagsik. Ayan, 10 million in the house. Hello, everything. Ano yung niluluto niya? Mega Love Charot Night Boat, nagkita na naman tayo dito, sabi ni Boy Bagsik. Oo, di ba? Saan ka pa? First night together. Ayan, padikit po sa ating super chatter, guys. Si Kuya Prime Nance. Thank you. Guys, padikit po sa, patamsak po sa premiere ni Sis Nadia. Tapos sa premiere po ni Borge TV Production po. Sarap-sarap naman ito. Ayan, Borge TV Production done. Sabi ni Kapsat, Buds Lifestyle. $8 million in the house. Ayan, 4 million in the house. Hello. Ayan mo nanti.
Tonight, I'll be eating a calzone from Dobos Oh, in may Aurora. harang. Yan, tago natin ang harang. Tamsakan ko na rin. Ayan. So, 8 million in the house. Mega love shoutout sa inyong lahat dyan. Magbaba po kayo ng bahay nyo. Magdikitan po. Kung hindi nyo pa po nadidikitan yung mga binababa ni Nightboot, mahalin nyo na po bonggang-bongga. Ayan, nagbaba ng bahay si Boy Bagsik Channel, guys. Ayan. Dikitan nyo po siya. Thank you, Kabsat. You're welcome, Kabsat. Ayan, panoorin natin yung video ni... Ay, hindi pa pala tapos yung harang. Ayan. Patapusin ko muna yung harang bago ako mag-play ng iba. Boy Bagsik Channel. Lalagot ako. Nag-start. Na-exit ko naman. Sorry naman. Ayan, ang pananoorin natin ngayon ay si Kabsat Boy. Hello, Kuya Toyski! Tapos ka na mag-LS? Ayan, salamat naman dyan. 5 million in the house. Thank you, Kuya Toyski, ha? Thank you. Mapapansin nyo mga kabagsik, yung pagkakaiba po ng cappuccino at Ba't ang... yung isang cappuccino po ay isang 8 ounce, Yan si Bagsik. yung flat white ay isang 7 ounce. So magkakaiba, so malaki yung cappuccino, so yung flat white maliit. So ngayon mga kabagsik, paano kaya kung nangyari nagkataon na parehas sila ng sukat ng cup? So, malalaman nyo yun mga kabagsik sa pag-i-steam ng milk. So, ngayon may gatas po tayo mga kabagsik. Ito para sa cappuccino. I-steam lang natin mga kabagsik. Hello, Amy Channel. Hello, Kabsat. Hello, Kabsat. Musta ka na? Thank you sa pagdalaw. Ayun, no? Bites Lifestyle, thank you sir sa pagtapos mo baka baba ka din ng bahay mo at bibisitahin din kita, sabi ni Boy Bagsik Channel. Ayan, don't forget to connect our co-host guys, si Auntie Filipina, Country Life in America from Oregon. Explain mo kabagsik. So, ngayon mga kabagsik, Ayan, 5 million, 4 million, I don't ay know. isang kapo. Pag nilagay natin mga kabagsik, kita nyo naman mga kabagsik, ito yung cappuccino, yung foam niya mga kabagsik, nakikita nyo, ayan. Tsaka yung Boy flat Bagsik white on the po, way, ay sabi ni parang Buds Life. natural lang talaga na Ayan, gatas. shout out naman sa Ayan, inyong lahat. gumagalaw siya masyado compare dito na may foam. So ngayon, ibubuhos po natin mga kabagsik. Dinalang po natin. Huwag lang sa mga mukha. kabagsik, dahil sa video to ay Ayan, salamat sa paliwanag lang pag-video natin sis yung Nadia. pagkakaiba ng flat white tsaka cappuccino. So ito, cappuccino. Ayan, mga tusukin kabagsik, ko na buhos yan. natin. Ayan, road to 800 pa lang si Bagsik. Ayan. Tsaka ito para sa flat white. Buhos natin. Ayan mga kabagsik. So, ito yung cappuccino. Tsaka ito yung flat white. So ngayon mga kabagsik, ang cappuccino po ay
makapal yung foam niya mga kabagsik. So, check natin mga kabagsik kung makapal ba talaga yung foam nito. Ayan mga kabagsik. Kapatid Bagsik yung Dan foam po, niya, mga sabi ni kabagsik. Kabsat Yan. Buds Makapal yung foam Lifestyle. niya. Tsaka, yung flat white naman mga kabagsik ay manipis yung foam. So ayan, kita agad yung tubig mga kabagsik. Yan yung flat white. So, sana mga kabagsik ay may natutunan kayo sa bidyong to. Kahit papano. So, yun po ang diferensya ng cappuccino tsaka flat white. So, shoutout nga po pala ako sa kapwa vlogger ko na si Mr. Wong Boy Angas tsaka si Angas kada Bulanas bagsik, Titirin ah. Channel at tsaka si RP Barbarono. Sana po ay Dito lang ako supportahan nyo sis din po host, watch lang ng sila LS. sa Sige kanilang lang mga sis. channel gaya ng Salamat. pagsusuportahan nyo sa akin. Maraming salamat po mga Ayan kabagsik. guys, Hanggang tikitan dito niyo na po lang. si Sis Bye-bye. Hazel. Ayan. Sino pa yun? Mrs. Naga. Panoorin natin yung hindi panood. May harang to eh. Yan, may harang. Tusok-tusok. Ayan. Tapusin ko muna. Hindi pa kasi ako pwede magdikit ngayon. Ha? Bakit sisi? Ayan, 6 million in the house. Hello. Wait lang guys ha. Ang sakit ng tiyan ko, nagutom.
Ayan, shout out po. On the way po sa House Mobiles Lifestyle, sabi ni Boy Bagsik. Ayan. Wait lang guys ha, 6 million in the house. Thank you. Wait lang, wait lang. Wala, baka natapos na yung i-play ko. Tapos na pala. I used to think gift giving was stressful, and then I just Hindi na na-flex kasi. Tinago ko kasi may harang. Thank you so much guys sa lahat ng andyan. Kumirot ng tiyan. 5 million in the house. Thank you so much. May harang pa. $7 million in the house. Kain tayo, ay kilaban. Kain tayo guys, yung leftover na adobong rabong. Ilaban, amor. Oo. Bronze na yan. God's Lifestyle done na po sa bahay niyo with full package, sabi ni Boy Bagsik Channel. Sige, magdikital lang kayo dyan. Pagkatapos yan, itulog mo na naman. Nagising mo, bored ka na naman. Pag-alis ka na naman. Nagimar nga biyagan. Nagsapanak nagreing, tanapanak nagdalos na kay kitchen. Amen. Aw matubrak de, nalpas nak mo nagdalos de. Yan. Hello. Hi Angie Artahoke. Hello. Thank you Sisi. Iniba ni Ardi yung schedule niya. Sabi ni
Sabi ni Simple Jen, tulog pa ako niyan. So, ikaw na lang mag-isa. Hindi ako akit. Tulog pa ako niyan. Alas 6 ang aga, sabi niya. Ay, napang kanagdangag dyan. Tapos, ano naman siya, in 3 hours lang isuna mo itong gaya mo, Jay. Di nag-out ka nga ka, tumot nga da, Jaya, pero, patapos na din siya. Ako, nag-frozen tayo. Laptop ko na kat. Hinigap ko. Nag-exit na kay Jay din. Then with the house, hello. Ayan, tapos na. Tignan ko nga kung nadikitan, baka di pa kita nadikitan, sis Artaho. Sis Angie. Oy, hindi pa ako nakabakabayad. Lagot. Ayan. Dikitan kita ngayon, sisi, ha? Magpanood ako ngayon. Ayan, 11 million in the house. Guys, patamsak po yung nakapin ko sa taas. Thank you. Too much love will kill you. Ayan, patamsak din po sa premiere ni Sis Nadia. Ganun na lang yata ang gawin ko. Pag Sabado, pag may time, 2 hours, 1 hour, kasi dyan na lang. Update na lang. At least maka-update. Kung nag-upload ka ore, may isa nga video, sarili nga video. Ginaganan. Awan iti kwa na di awan CPR na mo da di okay lang, di ba? Awan CPR na GLS ko, pero nabawasan ng viewers ko, like 5. Hindi nagbabawas talaga yun. Kasi ako. Oh. Aray na to. Okay lang kaya yun i-post lang. Yung ilagay ko na lang walkthrough sa Victoria's Secret. Isang 58 seconds lang yun eh. Okay lang yun. Kapag 58 seconds, may ads na yun. 30 seconds above, may ads na yun. Ayan, salamat. Ayan, ganyan, Boy Bagsik, para makarami ka ng saging. Unahan mo silang lahat. Paano natanggalin yung music? Nag-video ako doon sa loob ng coach ba yun o Michael Kors? Ang lakas ng music nila doon. Doon. Ano yun? Pero ipa-cover ko di anak ko ati ko niya di music. Ayan, salamat guys. Kumain din ako kaninang umaga. Tapos, ang hapdi ng tiyan ko, kaya kumain ako ulit. Ang ganda ang sikat ng araw kahapon ngayon. Ulan-ulan na naman. Kaya, what is this? Weather lang? Guys, dikitan nyo si I know, please. Galante yan. Si
Si Prime Names, anong oras ka nag-i-ref? Wala na ata siya. Wala na. Yes, ko na itong orasan dito sa microwave. Kaya yan. Pero 2 minutes ahead lang. Alas 12 na pala. Jenny, you want some egg burrito? You want to make There's a lot to balance. Oh, no. We have leftovers from last night. Boy Bagsik, bigyan kita ng dalawa, o, di ba? Thank you, sis. That's happened. It's 12 o'clock. I don't need to cook for lunch. We have leftovers now. Thanks God for that. Right? Kamu na ko may alas 12. Sa leftover, kumakapit. Eh, pag bukas na naman, hindi na naman yan kakain. Bakit? Diet? Ako, kahit natin sa bali ba na, ako lang ang kumakain yan, maramihan ng leftover yan. Ang mananakaw, buit na lang, ha? Salamat. Kapsat, masapa man yung sulat ko ng bigat. Thank you po sa lahat. Thank you, Kapsat Babsta. Thank you, sis. Thank you. Good night. Bakit anong oras dumarating yung mister mo niyan pag gabi night shift siya? Sino? Mister mo. Dumadating or umaalis? Dumarating na. Alas 8. Ibigan? Oo. Yeah. Thank you, sis Nadia. Thank you. Oo, dumadating siya, 8. Gising ka na naman yan. Oo. Gumising kay ako kanina, alas 6, ata. Pero gising na ako ng alas 5, pero nakahiga pa rin ako. Dan Boy Bagsik, sabi ni sis Nadia. Bakit naka-limited na naman? Alam mo, auntie, mas malaking ibibigay na views pag kapag active sa live chat. Ha? Anya? Kapag mas malaki ang binibigay kapag yung talagang as in nasabog ang live chat ng mga ng mga comment. Oh. Kasi 'di ba nakikita dun sa analytics yung Yung chat.
audience concurrence analytics, sabi niya. Hmm. Sa live chat. So, mag ganyan-ganyan lang ako. Oh, yeah. Bago nga ta ay 60 views ko no, manuway di dapat i-reach ko nga taliya. So, ano kita? Sis Hazel, ano yung leftover na adobong rabong? Thank you sa lahat ng nasa baba. Isang cellphone. Trixie po. Yes, this is the last time. Very good na lang. Ayan, shout out 5 million. Wow. Sino pa ba yung ano ko dyan? I-flex ko. Parang tapos ko na lahat. Ayan na, dinikitan na kita sis Angie. Ayan. So dapat mo aji halimbawa no agil LS ka biya ninjam at least ad type mo ninja mo nitlo kasi yan. Wan kan di ba no live chat ko talaga kasabog ko. Oh, naka-adoti sumbrot nga. Di din Ay, pag viewers na ako. minsan kasi ako hindi Nga views. ha? Nagada sumbrot nga views ngay. Kasi pag No, premiere. hindi na ako nagta-type kaya yan. Naka-tune in lang. The cover. Salamat everything. Thank you so much. Nagbibitan ko kayo lahat yan. Kumain na ako kasong sakit pa rin ng tiyan ko. I am alone. Without you. Init-init na lang. Init-init na lang.
Ayan, 6 million. Thank you so much. 6 ba or 8? Hindi. Parang hindi magkatugma yan. Thank you for the love. 7 million in the house. Ayan, magbibitan, magmahalan. Hindi naman nag-live kaninang umaga si Kapsat RJ. Yun, sabi niya kanina, napakatulugan niya siguro. 13 hours ago. Sakto ba? $13 ago, di ba? Nung kagabi lang ito. 87 lapagan. Mamayang gabi yung LS niya, 7:30. Ayan, Kuya Toyski, hello. Ayan, itusok mo na lahat ng alagad mo, Koys. Salamat. Nagpapakumbaba. Pangit. Ayan, Borge. Ayan, patusok ko please bagong premiere, sabi ni Borge. Sa buhay ko, nagpapakumbaba, panahanan mo lagi ang puso ko. Ayan, Kuya Toyski, sabi ni Borge. Ayan. Mega love shoutout. Mega love shoutout sa co-host. Ayan, Sandy Pilipina ito. Nasa grocery kami ngayon. Sige lang, Borge. Take your time. Ikaw lamang. Ngayon at tayo.
Sama ko si Mama at Papa. Ingat. Enjoy your Sunday, family day. Ngayon at kailanman. I want to hear you sing, but other nights you go everywhere. Ayan, sa 7 million na yan. Gusto niyo maglaro ng watch hours? Or naka-BG kayong lahat dyan? Just lift your hands. Pag-ibig mo ang awit. Just giving you the chance to sing in the spirit. You can have the song. You can sing. You can even pray. Ay, tumayong. Dumidinig ng panalangin. Ay iyong binabati. Sa'yo ay lumalapit. Sa'yo ay dumadaing. Hindi ng paglapit. Kung Diyos na dumasa ko. Hello, Kabsat Francesca. Kumusta ka na, Kabsat? Ayan, may ka jacket ka na kasi nilabhan ko yung yung mga jacket nyo, panty at bra. Panty at brief, nilabhan ko. Ayan, kaya nawalan na kayo ng Thank you, Kabsat. Thank you. Tanggapin ang paglapit. Na mabuti at tapat. Napapangako mo, O Diyos, sa akin ay sapat. Ay naninindig, at ang paligid ay kay dilim, ay dadalangin, kami ay dadaig. Diyos na sumasagot ng panalangin. Lumalapit kami sa'yo ay dumadaig. Bilang pagsamo, tanggapin ang paglapit. Ano yan? Sasakyan niya yan? Mabuti at tapat. Ang pangako Ano daw title yan? Kanta.
Wait lang ah. Ang title niya sis is ano? Diyos na sumasagot ng panalangin. Na sumasagot ng panalangin. Ikaw ang Diyos na mabuti at tapat. Ang mga pangako mo, O Diyos, sa akin ay sapat. At kung kami ay nahihindi, ang paligid ay kay dilim. Kami ay dadalangin. Kami ay dadaing. You're welcome, Kabsat. Diyos na sumasagot ng panalangin. Here, the atmosphere is so intimate. Nararamdaman niyo po ba yun? Parang sobrang lapit. Hello, Kuya Chef Jojo! Have a blessed Sunday sa'yo, Kuya Chef Jojo. Ayan, dikitan natin ang ating kuya from Florida. Sumasamba sa iisang Diyos. Saan ka sa Florida, Chef Jojo? Nahanap namin ang kariktahan ng iyong mukha. Sumasamo sa iyong pagkilos. At sa himig na hain, tanging dalangin. Kami katagpuin. Ang iyong Orlando, Florida. Ipadalas mo sa amin ang iyong kapangyarihan. Hanggat ang aming kaluluwa'y Wow. mapuspos Sa Orlando pala, magandang place doon. Mainit yan, ano? Oo, mainit na doon. Dumapa sa kalangitan. Lapit lang sa Disney World. Wow! You know, Disney. Sana all, lapit lang. Diyan Sana kami noon all. sa Florida, pero sa Homestead kami, Homestead, Florida. Nandun kami, hindi pa ako nakaapak doon Mainit na daw. sa Disney World. Sumasamba sa iisang Diyos. Sino na yung team support noon na taga Florida? Kalimutan ko na. Ang kariktahan ng iyong mukha. Sa iyong pagkilos. Oo, mainit. Walang bagyo. Kasi dyan lang is, mainit. Bagyo, di ba? Hangin na langit. Kami katagpuin. Hanggat ang aming kaluluwa'y mapuspos ng lubusan at sa aming kalagitnaan ay bumaba ang kalangitan. Nakalimutan ko si Kabsat Franceschi. Ang aga ng summer dito, sabi niya.
mapuspos ng lubusan at sa aming kalagitnaan bumaba ang kalangitan. Dakila ang iyong dito maginaw pa kasi it's too gray outside. Mahamog. Ayan, panoorin natin ang video ni ating kapatid na si Franceschi Channel. Maganda. May video din ako niyan, i-premiere ko din. Saan kayo host? Tennessee po at saka si yung co-host po natin is from Oregon. Hello Big Gretch Chan, Canada. Salamat sa iyong pabiji. Thank you so much. Magagawa ang Diyos. Kung ako'y magtatapat sa Kanya ay hiniling ko. Magagawa ang Diyos. Ringgin ng Diyos ang samo ko. Alam ko kundi ringgin ng Diyos ang samo ko. Kung ako'y magtatapat sa Kanya ay maglilingkod. Ringgin ng Diyos ang samo ko. Ayan, 6 million. Ayan, pasensyahan nyo na yung boses. Give me a pure heart. Remove this stony heart in me. Give me a pure heart. This is my heart desire, my longing, my deep desire. Move this stony heart in me. Give me a pure heart. Hindi po ba ang panalangin ng inyong puso? Sabayan niyo po ako. Give me a Nakamute ba ako? Hindi. Give me a pure heart. Remove Sorry naman. this stony heart in me. Give me a pure heart. This is my heart desire, my longing, my deep desire. Remove this stony heart in me. Give me a pure heart. A heart that's undivided. A heart that's pure and free. A heart that's only sees you. A heart that loves you so. A heart that loves you. Thank you so much, Sis Nadia. Sinasabayan ko lang yung praise and worship. Please give me this heart. Ganda sis host, ganda.
friend. Wala, sinasabayan ko lang yung kanta. A heart that's pure and true. A heart that only sees you. A heart that you saw. Ayan, badikit ko sa ating kuya from Florida, guys. Ang very supportive na kuya at chef ng Florida. Please give me this heart. Ang bilis naka 3K si kuya, oh. Galing-galing. Filipino Star. Wait lang, gusto ko yung pagkain. It's yours and... Panoorin ko pa to, ha. Wag ko pong i-skip yung harang. Tagod muna natin. Mahilig ka pala sa religious song, sis host. Yes, mas may alam ako na religious song kaysa sa mga worldly song. A heart that is for you. Dan Tamsak host. Hello, Cubs at Dance Corner. Maraming salamat po, sabi ni sis Nadia. Ayan. Magmahalan lang kayo dyan, guys. Just like Ilocana. Nadia Kana, what's up? Sabi ni Kuya Jojo. Ito. Same pala tayo, sis host. Hey, Salak, what's up? Ayan. Hi, Padrades Oberyn. Hello. Kanin mo't makibahagi. Ito. Kanin mo't makiisa. Yan ang katawang binayubay upang ipahaya ay mabuhay. Yan ang ito na lang. Pang-komunyon yan eh. Yung tinapay ng buhay na kanta. Pagpasensyaan na yun na yung boses ko. Worship song. Purihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba. Ayan, habang tayo nanonood ng recipe ni Kuya Jojo. Ang yarihan mo'y walang katulad. Purihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo, walang katulad. Sis host, anong religion mo? Born again, JIL. Jesus is Lord. Sa may Jesus is Lord Church. Katulad, kay mag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming din. Ay, may harang.
Sisigaw sa buong mundo. Pupurihin ka, O Diyos. Nakakamiss ano, ay pagsamba. Maluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa. Ikaw lamang, wala nang iba. Aming awit, dinggin ang aming tinig, sisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit. Gusto ko din to, yung Come Holy Spirit. Ano yan? Sinangag? Ano, sinangag tapos adobong manok ata. Sarap ah. Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit, you're captivating my soul. Every day I grow to love you more. Sarap! Come, Holy Spirit, follow me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit, you're captivating my soul. And every day I grow to love you more. I'm reaching for your heart, you hold my life in your hand. Drawing me closer to you. Maybe ano yan, salted egg ba yan, boys? Salamat sa Pabidi Dance Corner. Where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. Sarap naman ng ulam mo, sis. Kay Kuya Chef Jojo yan, sisi. Ayan, sis Phil, ayan, madikitan niyo po siya from California. Very, mabait po siya. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit, you're captivating my soul. And every day I grow to love you more. I'm reaching for your heart, hold my life in your hand, drawing closer to you. I feel your power and yet nothing compares to this place where I can see your face.
Ingat, Sisi. Ingat, ingat. Ingat, sis. You hear me closer to you. I feel your power in you. Bili ng mga vegetables, itatanim. Wow, okay sis, ingat. I worship you in spirit and in truth. Ayan, nagbaba ng bahay si Dance Corner. Tapos na ata yung, ayan, tapos na yung adobo nga with itlog ni Kuya Chef Jojo. Malapit nang matapos. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. Ayan, panoorin din natin ang bahay ni Sis Phil ang Mabuhay Life. Panoorin natin yung hindi pa natin napapanood. Ito nga yung papanoorin natin. Ganda ito. Beyond the money. It I Pusa'y umaabot. Pigilan kay ganda. Ang puso'y iyong pinawi. Kailanman pinalaya sa namalaya. Dahil may di na magagabutan. Ang nagbigay ay mo'y ihahaya, sa puso'y ko'y itatanya, sa buhay ko'y luluwalhatiin ka. Tunay na malaya at kailan may di na magagaputan. May tagumpay si Jesus ang nagbigay. Sa buhay ko'y ihahayag, sa buhay ko'y tatanyag, sa buhay ko'y luluwalhatiin ka. Lungkot ang puso'y iyong pinawi. Gusto ko din itong Panata. Panata by Joey Chrysostom.
Sa paglilingkod sa Diyos na dakila. Sa pamalian sa sa pagpupuri at pagsamba sa iyo aking naman. Ano ba ang sitwasyon at pagkakataon na mahal magtatapat sa'yo? Maglilingkod sa'yo nang may kagalakan, pagkatapos yun ang ito po ang pagpapanasa po natin sa ating Panginoon. Ito po ang pagdalangin ng puso ng bawat isa. Ano mang sitwasyon, O Diyos, ano mang sitwasyon at pagkakataon, magmamahal, magtatapat sa'yo. Maglilingkod sa'yo nang may kagalakan. Panata ko ngayon ang kay Mahal, Panginoon, ako sa'yo'y nagtatapat, gagawin lahat ang puso ko. Hindi may sasapat, gagawin ko ang lahat, gamitin mo para lamang sa Naghang- mo. Bakit di mapindot ang like? Pagpilingkod sa Diyos na dakila. Ay, guwapa. Ah, Ayan may pinaskill ako dyan, oh, pero ang sabi, walang ads ito. anong pinaskill mo? Ipinost ko dito sa ano ko, yung Victoria's Secret, yung sinasabi ko ng 59 seconds. Bakit? Hindi siya, nakalagay naman limited. Limitation niya. Naka-yellow? Oo. I-ano mo ipa-review mo. May Tapos, music ba doon? Add May music ba? suitability. Meron, pero hindi gaanong maintindihan. Pwede mo naman ipa-review para mapalitan. I-review niya. Uy, magugutom tayo sa pagkain ni Dan's Corner. Paano nang ipa-review ato yan? Hindi, add suitability niya. Request review, di ba? Yeah. Request review. I have the one check that my video satisfies. Click ito ba? And the small box. Yeah. Ayan, 7 million in the house. Mega love shout out. Yan. Yan. Nabubayad na. O, diba? Naka-LS ako ulit. Ay, ulit. Hindi masundata nga chikinan. Paikat man. Ang kuko mga paikanan ti thumbnail na nato yan. Yes. In there, make it bigger so that it looks a little
Nervyusak man. Mano nga oras atoy wino one day or something eh. Giles ka? What? Me? No. Dang it. Giles ka dama? Giles ka ba damdama? No. I had enough. Walis, come on. Naman nga oras daddy ko na bago na laman. Daddy in request ko bukas pa o 2 hours. What? Ayan, 7 million in the house. Tapos na ba? Pahingi naman ako yung yung chicken wings. Oops, harang. Ayan, 5 million in the house. What? 5 million only? Apat yung akin dyan? O nilagyan naman ng ads doon ah. Bakit inano ni Lolo? The hell? May harang. Ano ba yan? Panti-panti. Baka banner lang ito. Banner. Ba yan? Manikin naman. Dapat yung... Ayan na oh. Pinanood ko na. O, pangalawang tamsak. Hindi na ako mag-comment. Limited. It's still unlimited. Hindi, ano yan, medyo, hours siya bago siya maano. Or 24 hours bago siya mag-reply. Pero dati harang na mo, bale. Kaso limited lang nga. Tapos na, yun lang. Hashtag short nga eh.
Kasi sa side na yan, konti ang tao, kaya yan. Sa medyo paano, sa dulo-dulo na, malakas doon ang music. Wow, lawak si Mang Nalpasan. Hello ka na. Oh, Tapos na yung video ko, oy. ay tapos na. Sabi ko sa'yo, 58, 59 seconds. Walang harang sa akin kasi limited lang siya. Pero dito, in sweet ko dyan, ti Kwa TV. Ada, may isa lang. No, 59, 58 seconds. May isa lang samot nga, Kwa. Oo, may isa lang banner or ano, minsan. Isa Or nga, seconds lang. isa in kabel ni Lolo, limited. Mm. Hindi baka limited kasi nakabikini. Oh, really? Oo, may ganon. Tanggalin ko yan. Paano ko matanggal yung link ko? Yan eh. It's not there yet. Ano ko? What is not there yet? Pinalagyan ko ng thumbnail yung anak ko. No? It's not there yet. Ayan, manood tayo ulit ng salmon soup ni Sis Hazel. Buti sila may soup na ano, may nabibiling fresh na ano, salmon. It's not there yet. Pinalagyan ko ng thumbnail para makuduran konti.
malapit ka lang mag 3 hours. Gwapa. Yeah. Diba? Pero red tide pa rin ang analytics ko niyan. Ang kamamati ang tinga red tide ang aming analytics ko. Active pa ako niyan sa lagay na kaso red tide pa rin. Ang daming. Salita ako lang sa lared din. Nakamute pala. Ay naka-live ni Butirog EJ basta OFW Tambayan. Really? Let me see. Good. Patay pa ay nagidan kami nga nagkasta GLS dito. Nandun na sa Canada? Oo. Kanina pa umaga nandun. Ay kanina pang madaling araw siguro doon nandun. Agi ba basa ti Dani ng Ilocano? Nya tingkalan OFW. O at Bayan Online. Baga, ni Filipina Country Life ato yung namsugo. Na Tambayan From online. Tambayan online. OFW Tambayan Online. Wait lang, isi-share ko sa'yo. Personal vlog sabihin naman niya. Sila lahat. May sa dati tayo iba sa kalamdaman pero pag mo na yan Okay mga kapatid, katropa, nandito po tayo sa Cypress Mountain kung saan dito po namamasyal ang mga tamad at mga naglalaro ng hindi ko alam yan, papilayan pa ako yan. Binabati ko sa lahat ng mga co-admin ko dyan sa Taiwan, Taipei, Kumanang Gina Balanay, Elon, and the best DJ sa Kuwait, si DJ Arnel Takmo. Sir, good morning. Ganun din na binabati ko ang dalawang admins dyan sa Middle East, including Ate Joan at Rampart sa Taiwan, Taipei. And sa Pilipinas, Jansen, congratulations for a fourth place. Keep up the good work, Balong, Ading. So may pera na tayo ngayon, pabalato. Dito po tayo ngayon, tapos ng mamasyal itong mga balongis, mga beauties. Apay kaya namutin ka kastarata. Dalawang admin dyan sa Qatar at sa Timabel sa Kuwait, sa si Ma'am Catherine. Of course, this is Jack, ibagbag. Say hi, Austin. Lawag si ma'am. Say hi, Balong. Say hi. Okay, magbabackground muna tayo.
host for today, Jackie Wagbaga. Let's go rock and roll. Ganito ang buhay dito sa Canada. Dito sa Marawi pala, hindi Canada. Ganito ang buhay dito sa Marawi. Pag day off or holiday, maghanap ng ikapapagod para malakas kumain. Magpagod, kapsat kagaya magpagod. Ito, kagaya ng mga kasama ko, pagod na pagod. Ayun. Parang isang subo lang yung hamburger. Okay, this is my co-host. Of course, Balong. Ralph Grayson is behind me. While I'm talking, she's talking also. I don't know what she's talking about. Oh, together with Austin. Oh. I-share ko lang po sa inyo yung dinadaanan namin dito. Yan lang pong kalsada ang malinis. Hi, Naden's Vlog! Hello, Sisi! Ayan, salamat sa iyong pagdalaw, sis. Ayan, bigyan kita ng mahiwagang jacket. Ayan, mahiwagang jacket. Ayan, magbaba ka ng bahay mo dyan, sis. And of course, binabati ko lahat ng avid fan ng AMC Vlog. Maraming salamat sa inyong support ng Kapsat. Ganyan. Abangan nyo ang Valentine's Special 2021. I-flex kita sunod dito, sis. Naden's Vlog, Naden Vlogs 2. Para hindi tayo magkasali. Meron po tayong pinaplanong isang magandang pasabog sa AMC Vlog ngayong February at laro ito ay nasa admin panel pa lang, nag-uusapan pa, dapat siya mabuti kinapsat para sa gayon ay maayos ang ating patimpalan. Hindi ka naman ata nakita. Anti-Pilipina. Okay. Meron din po mga kapatid, mga katropa na inaanyayaan ko po kayong bisitahin ng aking YouTube channel, Ralph Grayson pangalan. Kung kayo ay bago at hindi pa kayo nakakapag-subscribe, pindutin na ang bell button or please like and or follow or subscribe pala sa kay Whitey, ay kay Dodo Whitey. Sorry. Umalis na ako doon. Singirom no kasta. Maiksi lang naman to, 10 kilometrong Nagdama. pagusong naman tayo ngayon. Sa natin umatod jay, at di duwa nga tao, at ko na di duwa nga tao, klinik ko. Tapi muli ka dyan. Muli ako basa. Aji ko kasta. Aji click mo yung parang nasa tabi ng light. Muli ka na madasab. Ay, muli din yan. Pag anak. Ayan,
wala nang snow dito sa baba. So, kita-kits na lang tayo mamaya dyan sa live streaming ng AMC Vlog. Mamaya lang po pag-uwi ko sa bahay. Antayin nyo si Jack. Ibag-bag. Again, Merry Christmas sa inyo lahat. Kapitan, kagaya. Ganda. Aglaba di washing machine lagi ito ay jacket ko. Jacket ni. Pasti Purawan. Di pa na ikado di dryer aja linaba. Lagi ito yung vest ko. I think I wash this. Ay, may nakapagdamsin na jacket. $7 million in the house. Hello. Ay, nataw. Okay. May isang best na ilaw. Kung ikalman to. Sige. Wait, i-mute na. Nadamanggod mo dito. I-mute na ba? Namanggod mo pa yung utot ko. Nga dyan. I-mute. Nagditanod. Dito manggod mo ha. Okay, ayam to yung anak ko. Baka manggod mo pa yung utot ko litan. Awa mo ti may flex ah. Para sa akin. Ma'am Shikikay, hi Sisi. Nasa'yo ay nagmamahal. Happy blessed Sunday, sis Ma'am Shikikay. Thank you, sis. Na ika'y parang Kabarya yun dia. Yan eh, anak ko. sa'yo lamang, Jesus. Ang pusong itinitibok na ika'y karangalan. Mag-alas 4 na. Ay, pasado alas 3. Sis, patamsak mamaya. Premiere. Sige, sisipipin natin. May premiere ka pala. Ayan. Please, patamsak ko sa premiere po. Mamaya ni sis Ma'am Shikikay. Ayan, nakatamsak na ako sis. Pang 6 ako. Nakita mo yung play all ko sa iyo, sis? Ayan, patamsak po, patusok po sa premiere ng ating kapatid na nasa Ohio? Nasa Ohio. Thanks, sis. You're welcome. Nag-send ako ng prinay ko sa iyo, sis Ma'am Shikikay. Nag-send ako kagabi. Nag-send ako last G's ng gabi. Sa inbox mo. Plinay all ko yung video mo.
Ayan, mag-flex ako ulit ng ba. Oh, wow! Ayan, 6 million in the house. Hello guys, welcome back to my channel. Ayan, patamsak din daw po kay Auntie Pilipina yung 59 seconds po niya na video. New upload video po. Pwede na lang yan. Wala nang may bid. Birthday Padagdag lang ako guys ng tamsak. Thank you. soy sauce. Oh, ano to? Adobo na yan ah. Tapos yung Pinakbet, paminta, cooking oil, asin. pinakbet. Ma'am Shiki kay channel. Hello. Oh, nag-masidanan niyo. Pinakbet. Na okra. Pinakbet nga. Ito, shrimp paste, Pinakbos. Oh, bagoong nalamang oh. onions, guys. Urada, tanan na. Bagoong nalamang sa kakamatis. Okay na sa akin yun. Sahan ko ng magluto. Pinakbit. Fresh. Ilagay ko muna yung ano. At maglalaba yung washing machine. Okay guys, isa na tayo magluluto. At saka magbasa. Hindi ng konti asukal. Initin muna natin guys, tapos ilagay na natin yung mantika. Ilagay na natin yung konti lang mantika guys. Ito mainit na guys. Ayan, 7 million in the house. Hello, everything. Nakatatlong oras na naman tayo ata na hindi. Ay, magtatatlong oras na naman na walang ginagawa. Hello sis, Filipina Country Life. Kumusta? Sabi ni Ma'am Shikikay. Ay, Ma'am Shikikay. Kumusta ang araw natin diyan? Hapon pala. Ito na dito. Kabutoy. Orig. Hello. Kabutoy Orig. Hello, Kapsat. Hello. Shout out tayo. Kabutoy Orig. Kabutoy Orig. Salamat. And don't forget to tusok-tusok si host. Tusukin mo ang ilong ko. Okay. Nakamute ak. Nga nga ta.
Sa walo lang nga taon, patamsak din ako guys. Ay, kasaanan nga ikapin tanuhan nga tawag nga tawag. I-copy mo, i-highlight mo. Oje, intat ko tatlo. Mm-mm. Kasalay ko iwan find it. Oh, yahoo! 3 hours na! Nakalalaaw, ijay ka nakatulog pala nila Kyra. Tingnan ka kay Dave, Brian. Yun na yun. Sorry, may sores pa gayam. Sakbay nga grieng. Ang ano, hindi na mabiro ko na. You want to go out, Trixie? You want to go out? Go out, go out. Ay, nako. Ayan, patamsat kadikit po sa ating Pente Pilipina, guys. Nasa Oregon. Ayan, patusok po sa premiere ni Sis Nadia, guys. Ang sarap naman yan. Pahingi naman ako ng pinakbet. Ay, talagang pupunta ako sa sa farmer's market this week. Nag-drive ka gaminan. Ma'am Shiki, kahit ang sakdan, sabi ni Sis Nadia. Ayan, 7 million. Ayan, patamsak po sa nakapin po sa taas. Thank you po so much. Thank you po so much. Ayan, 8 million in the house. Thank you po.
Ayan, 9 million in the house. Hello. Ay, meron pa pala akong atsara dyan na hindi maubos-ubos. Tapos na ba yung pinapanood? Tapos na tayo. Oh, tapos na yung pinakpe. May snow pa rin dun. Sige sis, mag-iwan ka lang ng bakas. Salamat 7 million. Ikaw ang Diyos na buti at tapat. Mga pangako mo, O Diyos, sa akin ay sapat. Sabi sa'yo ay malapit. Salamat guys. Thank you. Oy, agree mo nila kay mo. Oritam, nakaturog pa lang, bugkawan na kanitan. Nakuha na TV na dyan. Ito na living room.
Kanta ka ng tipi-tipi na gamit tayo ukulele ka. Ang hirap mag-ukulele kapag down, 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 up, down, down, up, down, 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 up, down. 3 million in the house. 6 million. Tanggapin ang paglapit. Bahala na dyan. You are the sunshine. Na mabuti at tapat. Naikon ka. See? Okay. Bahay kubo. Alot. Bahay namin malita. Ikaw ang Diyos na mabuti at sapat. Mag-check nga ako ng... Ay, wala, Sunday pa lang yun. Diyan lang tayo.
So, nakatakas yung Bingala, kaya lumabas ako. So, ayun na nga guys, mag-e-end na po ako. Kasi I'm bored na. Thank you for staying with me. Thank you, Auntie Filipina. Mag-e-end na ako. Inkan? Oh, sige karon. Agwalwalisak ito pa. Bye guys! Bye guys. Thank you so much. Bye. Have a blessed Sunday, sis. Ayan. Thanks, sis Hazel. Thank you sa inyong lahat. Ayan, bye-bye. See you again next time. Thank you and God bless. Bye-bye.